Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong realme Narzo 20. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout nga pala kay Chiki Mende, kay Rafael Ginto, kay Moises Aizen, kay Joshua Dunsalan, kay John Andre Sagines, kay Jason Erme, at kay Mochi Place. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. So bago tayo mag-start, ito pa rin specifications ni Realme Narzo 20. Sa OS out of the box, meron siyang Android 10 with Realme UI. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio G85. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz. Sa GPU naman, meron siyang Mali G52MC2. Meron siyang 4GB RAM at 64GB ang kanyang internal storage. Expandable naman ang kanyang storage via micro SD card. Meron na siyang USB Type-C port at sa battery naman meron siyang 6,000 mAh non-removable battery with 18W fast charging. So itong si Realme Narzo 20, meron din siyang game space. So malaking tulong to pag naglalaro kayo kasi ino-optimize niya yung phone nyo for better gaming experience. At meron na siyang na-detect na games na itetest natin. Dagdag natin yung iba. So 7 games ang ating itetest: PUBG Mobile, Mobile Legends, Rules of Survival, NBA 2K20, Call of Duty Mobile, Genshin Impact, at LoL Wild Rift. At iseset natin sa competition mode itong si Realme Narzo 20 at kung makikita nyo naman bumaba rin yung kanyang battery life kasi mas malakas kumonsume ng battery pag naka-competition mode tayo. And meron tayong signal strength dito sa baba at yung pwede tayo mag-block din ng mga notification or mag-reject ng mga calls. Ang internet connection pala natin sa ating game test is 4G, mobile data at GoMo SIM card ang ating gagamitin. First na lalaruin natin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on, ang graphics natin nasa high, naka-on ng outline at shadow. At naka-full download na yung resources dito. At itong nagda-download na to is yung arena daw. So pagdating sa Mobile Legends, kung makikita nyo naman, kayang-kayang i-handle ni Realme Narzo 20 yung high settings ng larong to. And so far, wala naman ako na-experience na any frame drops habang naglalaro. And sobrang na-enjoy ko rin maglaro ng ML dito. Smooth naman siya. Next naman is PUBG Mobile. So ito ang ating settings. Ang graphics natin nasa HD, tapos ang frame rate natin nasa high. Tingnan natin kung playable ba siya sa ganitong settings. So pagdating sa PUBG Mobile, playable naman siya dito sa Realme Narzo 20 in high settings. Pero nakaka-experience tayo ng minor frame drops habang naglalaro. And manageable naman mga ka-J-Vlog. Nakakalaro pa rin naman kayo. And sa movement naman ng player, and kung makikita nyo naman, okay din naman siya. And very detailed talaga yung graphics niya no, pag nasa high settings talaga. Sobrang ma-appreciate nyo yung graphics niya pag nasa high settings. Next naman is Rules of Survival. So set natin yung settings niya sa high. Tingnan natin kung kaya niya. Graphics excellent, tapos FPS ultra.
So pagdating sa rules of survival, playable din siya dito sa Realme Narzo 20 in high settings. Pero nakaka-experience tayo ng frame drops din sa ganitong settings. At so far, manageable naman yung frame drops niya mga ka-J-Vlog. At nakakalaro naman tayo ng mabuti. And ito talaga yung mapapansin nyo, napakaganda ng graphics niya pag sinet nyo sa high settings. Diba? So kung gusto nyo pa makalaro ng mas smooth dito sa Realme Narzo 20, sinasuggest ko babaan nyo yung settings niya sa medium or sa low. Next naman is Call of Duty Mobile. So set natin yung settings niya. Graphic quality medium, tapos frame rate high. So pagdating dito sa Call of Duty Mobile, playable siya sa Realme Narzo 20. Smooth naman yung paglalaro ko dito so far and wala akong na-experience na any frame drops. And yung nilaro ko pala dito is yung Frontline. So yun mga ka-J-Vlog, maganda rin maglaro ng Call of Duty Mobile dito sa Realme Narzo 20. So next naman is NBA 2K20. And ito ang ating settings. Nasa high settings tayo mga ka-J-Vlog. Tingnan natin kung kaya ni Realme Narzo 20 to. So pagdating dito sa NBA 2K20, nakakagulat na kayang i-handle ni Realme Narzo 20 yung high settings ng larong to. Bihira lang yan natin makikita sa isang entry-level phone na kayang high settings ng NBA 2K20. Napansin ko na habang naglalaro rin ako, na merong time na nag-slow movement yung mga players, pero saglit lang naman yun mga ka-J-Vlog. Eh nakakapansin din ako ng frame drop. Pero maganda naman doon, nakakaya naman ni Realme Narzo 20 yung high settings ng larong to. Kaya kung gusto nyo pa makalaro ng mas smooth dito, siguro iset nyo na lang siya sa low or sa medium setting. Next naman is Genshin Impact. So ito yung settings niya sa Realme Narzo 20. Iset lang natin siya sa lowest. Ayan, graphic quality niya lowest, at yung current performance natin nasa smooth, and naka-off yung motion blur. Tapos 30 frames per second. Medyo mabigat kasi itong larong to. So tingnan natin kung kaya dito sa Realme Narzo. So pagdating sa Genshin Impact, kung mapapansin nyo, nasa lowest settings sa tayo, pero nagfe-frame drop na siya dito sa Realme Narzo 20. Pero playable naman siya sa ganitong settings mga ka-J-Vlog. Yun nga lang, nakaka-experience tayo ng frame drops from time to time. Kaya naman din i-handle ni Realme Narzo 20 itong Genshin Impact sa lowest settings nga lang. And naka-off na nga motion blur dito eh. So makakalaro rin naman kayo ng maayos ng Genshin Impact dito.
Next naman is LOL Wild Drift. Ito ang ating settings. Ang graphic quality natin nasa high definition tapos naka 60 frames per second tayo. So pagdating dito sa LOL Wild Drift, playable na playable siya dito sa realme Narzo 20 in high settings. And so far wala naman ako na-experience na any frame drops or lag dito habang naglalaro. And okay na okay siya sa 60 frames per second. So mga ka-J-Vlog, kung i-rate ko ang gaming performance nito si realme Narzo 21 ang lowest, 10 ang highest, ang score ko dito nasa 8.5. Okay din siyang pang gaming kasi lahat ng tinest kong heavy games ay nakaya ni realme Narzo 20. Playable silang lahat dito. Pero sa mga ibang games, naka-experience tayo ng mga frame drops in high settings. Okay din naman yung kanyang chipset, perfect for gaming, yung MediaTek Helio G85, powerful din yan. Kaya siguro playable ang NBA 2K20 dito in high settings. Sobrang nakakagulat na nakaya yan ni realme Narzo 20. About naman sa Genshin Impact, kung makikita nyo naman kanina, nasa lowest settings siya ng laro pero nakaka-experience tayo ng frame drop. Pagdating naman sa ML at saka sa LoL, okay naman yung kanyang performance in high settings. Wala akong na-experience na any frame drops at smooth naman siya. So sa kanyang presyo, isa si realme Narzo 20 sa mga affordable gaming smartphone na mabibili nyo ngayon sa market. So yun mga ka-J-Vlog, kung napupusuan nyo tong si realme Narzo 20, ilalagay ko po sa description yung link neto kung saan nyo po mabibili etong smartphone na to. And overall gaming experience ko dito, very satisfied naman ako. Tapos meron pa tong napakalaking battery capacity na 6,000 mAh and take note, fast charge pa siya.